Magandang araw sa lahat ng ating mga kabanda dyan, sa lahat ng ating mga ka-worship team, yung mga singer backup natin sa ating mga simbahan. Nagbabalik po, Nixon Rosales. At ngayong araw na ito, maganda ang ating tatalakayin, mga tips at saka advice po para sa lahat ng worship team. Pero ahatiin ko, bali merong siyang part 1 at saka merong part 2. Ready na ba kayo? Game! May nagtanong sa akin, may isang gustong pumasok sa isang worship team. Ngayon, sabi niya, ano-ano ba dapat ang mga guidelines ng isang worship team? Siyempre nga naman, papasok siya. So dapat, meron siyang susundang mga guidelines. Hindi, alam niyo, hindi kasi basta-basta dapat kapag ang isang worship team, basta-basta na lang papasok kung sino-sino. Dapat, meron tayong mga guidelines, di ba? So, ang pag-uusapan natin ngayong araw na ito, worship team guidelines. Ano ba mga guidelines na dapat bilang isang bahagi o isang part ng worship team? Okay, so alam ko ang bawat mga simbahan ay may mga kanya-kanyang guidelines. So nawa itong mga i-reveal ko sa inyo mga points, makatutulong o kaya baka, alam nyo, maka-refresh sa inyo or makadagdag sa inyo mga guidelines as a worship team. Okay, number one na guidelines ng isang worship team, dapat alam ng bawat worship team member kung ano ang purpose, kung bakit sila nag-i-exist. Okay, point number one, purpose. Okay, dapat alam ng bawat worship team member ang purpose kung bakit sila nag-i-exist as a worship team. Dapat si Lord ang naitataas, siya ang na-exalt, siya ang namamagnify sa bawat pagsamba at hindi po ang worship team. Okay? Dapat maliwanag sa inyo yan, ha? Dapat ang congregation o yung buong kapulungan, yung mga tao, ay nai-encourage kapag tayo po ay nagli-lead ng ating mga worship service. Okay? Dapat naihahanda ang puso ng mga tao sa pagsamba. Kasi kapag handa ang puso ng mga tao sa pagsamba, ang sarap tumanggap ng Word of God. Kaya may mga tao minsan nasasabi nila na bakit parang dry yung Word of God, parang hindi ko siya natanggap, hindi ko siya na-receive ng maayos. Eh kasi nga po, hindi po handa ang puso nung siya po ay sumasamba. So, yan ang unang points na gusto ko i-share sa inyo. Dapat alam ng worship team ang purpose ng bawat member. Yung purpose kung bakit kayo nag-i-exist as a worship team. Number two, worship guidelines. Qualifications. Okay? Kapag may papasok ng mga bago, dapat may mga qualification kayo. Sa lahat ng mga sasali, sa lahat ng mga magjo-join, yung mga magpa-participate sa worship team, dapat may mga qualifications kayo. Siyempre, Kristiyano. Dapat tinanggap niya si Jesus Christ as Lord and Savior niya. Huwag kayo magpapapasok ng baka mamaya naninigarilyo pa, di ba? Nagsusugal pa, o kaya di nyo na malain, drug addict pala. So dapat alam ninyo yung qualification ng taong ito. Born again Christian na ba siya? O kaya tinanggap niya na ba si Jesus Christ? Kasi yung mga susunod na mga qualification, madali na lang yun para sa kanya. Okay, handa siyang sumunod sa mga ordinances ng inyong church. Dapat ready siyang mag-comply, ready siyang mag-obey sa mga ordinances. So, ano man yung mga ordinances niyo sa inyong mga churches, dapat ready siyang mag-comply dyan. Dapat siya ay committed sa spiritual na paglago at saka committed siya sa spiritual na paglakad niya sa Diyos. Kasi yan po yung mga basic Christian life. No? Ano yan? Given yan. Yan ang standard kapag ka papasok siya sa isang worship team. Kasi ka, pag sinabing worship team, sasamba kayo sa Diyos. So, ang hirap nga namang sumamba sa Diyos kapag hindi masunurin. Di ba? Worship team, kailangan marunong tayong sumunod. That is the basic Christian life. Yung ibang mga churches, ang ginagawa nila dapat nasa small group ka. Okay, nasa cell group ka. At least, mga 3 months. 3 months kang involved o kaya active doon sa church na yon before ma-qualify ka bilang member ng worship team. Alam nyo, church, especially yung ating mga pastor, encourage lang, no? Siguro, advice din, no? Dapat magseset talaga ng standard ang bawat churches
regarding dito. Kung meron kayong mga worship team director o kaya meron kayong band leader, magseset po talaga kayo ng standard. Kasi po, hindi po basta-basta dapat ang isang worship team. Okay, number 3 and last dito po sa part 1 na ito ng ating worship team guidelines. Okay, number 3, attitude. Okay, sabi mo sa katabi mo, attitude. Okay, ang ministry ng isang worship team ay hindi para ipakita yung talento nyo lang o maipakita ninyo na mahusay kayo. Ang ibig sabihin ng worship team, leading others to worship the Lord. Ulitin ko po, ang ibig sabihin ng worship team, leading others to worship the Lord. Yan po ang ministry ng isang worship team. Okay? Ang ministry ng worship team ay napakataas. Worship team is a high and holy calling. Kaya hindi siya basta-basta lang, mga kapatid. Dapat faithful ka dito, dapat committed ka sa iyong papasukan. Baka mamaya, tutugtog ka bukas, sa susunod na linggo, wala ka na naman. Up and down, on and off. Eh, hindi po pwede yun. Okay? Dapat committed, dapat faithful. Dapat yan ang attitude mo bilang bahagi ng isang worship team. Okay? Another thing, ang isang worship team, marunong kumilala sa Diyos. Tandaan niyo po yan, ha? Ang worship team member, marunong kumilala sa Diyos. At marunong magpasakop sa nagli-lead sa iyo. Kung meron kayong band leader o kaya meron kayong worship team director, yan yung nagli-lead sa inyo. Marunong kayong magpasakop sa kanila. Okay? At marunong makisama. Marunong makipag-cooperate sa bawat team members niya. Tandaan niyo po, team kayo, hindi kayo isang tao lang. Hindi kayo yung individual, isang team kayo as a worship team. Kapag tatayo kayo sa likuran ng pulpit o sa stage, nakikita as a team, hindi as isa lang or individual. So, yan ang attitude na dapat makita sa isang worship team. So, ngayong part 1 na ito, meron kayong tatlong natutunan. Yung purpose, yung qualification, at saka yung attitude ng isang worship team. Sa part 2, ituturo ko naman sa inyo yung mga susunod. Okay? So, kung may mga tanong kayo, mag-iwan lang kayo ng mga comments sa ibaba ng video na ito. Mag-like na rin kayo. Paki-share na rin doon sa mga gusto nyong pagbigyan. At of course, paki-subscribe. Okay? So, hanggang sa muli. Nixon Rosales po. Sa lahat ng mga kabanda ko dyan, yung mga ka-worship team ko dyan, yung mga singer, at saka yung mga backup natin sa ating mga simbahan. Magandang araw po. God bless.